12, 2023. We are here in Milania's Garden for our seminar regarding Napakita siya ng fire lang yung regarding orientation and Yakap Bayan program. It is sponsored by the City Social Welfare and Development Office. Program for this day for the 12. This is a 3-day seminar workshop. ano bukan po? Special guest, our beloved Mayor Jose Pepe Orlino. On my left side, Oscar Limbaga, Mr. Gaso, Honorable Taliano Tabio, Captain, Honorable Greg Serna, Punumagod San Isidro, Kagawa Nina, Violeta. Time check, it's already 9:08. So to those nga atong mga kauban nga wala pa, you may contact them. We'll be starting in a while. Singing of the Philippine National Anthem. Atong iutang ang atong tuong kamuang sa atong dughan ug atong awiton ang nasudnong awit. Lupang hinirang, tulad ka ng magiting sa manlulubi. Di ka pasisihil sa dagat at bundok sa simo. Awit mong buhay, may nilagang tulad. Paglaya minamahal, ang isang ng watawat mo'y kalimay na nanginginig. Ang tuwing nag-araw niya, kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng may mga akit, ang matay dahil sa'yo.
their seats. At this point in time, I would like to acknowledge or recognize the presence of our Barangay Anti-Drug Abuse Council, the members of the City Anti-Drug and Abuse Council, local head of the City Social Welfare and Development Office, Mamay, chosen guests, our local chief executive together with the city administrators. Welcome to this DILG, Mang Lavi Absin, then participants, guests, welcome to this joyful, joyful, magsadya ra bitaw, di ba? Magsadya ta, bitaw. Welcome to this informative event. Kay we will be understanding and will be oriented about the Yakap Bayan. Okay. So I would like to request our guests and our participants to occupy the seats in front. Kay marag ito bang kamong nangapangat. Ito occupy na sa atong seats in front. Sige na, mo kaula. Wabitaw ni kato bagani pang pilion mo patindogon one na recitation. This is elementary education at Valenzuela Community School. His secondary education at Valenzuela Christian School. And his Bachelor of Science in Social Work at Philippine Christian University in the year 1992. And she is now a registered social worker. From 1992 to 2002, she became social worker in Bulacan Province, handling program for mentally retarded and other handicapped children. In 2002 to 2014, she's a project in charge, Norfield Foundation Incorporated. And in 2014 up to present, she is now a Social Welfare Officer 3 for the DSWD Field Office Region 7. Please help me welcome Ms. Angelina L. Pagpuhisan. Okay, Pagpubasan, sorry. Our second speaker was born on May 10, 1998 at Cebu City. Finished his primary education at Paknaan Elementary School and his secondary education at Paknaan National High School. And finished his Bachelor of Science in Social Work at Mandaue City College. During her college years, she was awarded as the most outstanding student of the Functional Literacy Program, Filipino Sign Language. And she passed her board licensure examination for social workers in the year 2018. Please help me welcome Kyle D. Marikit. So, for us to be introduced with what we will be talking, with what we will be discussing today, I call on the speaker for the training objectives, expectations, and rules of the House.
Okay. Before anything else, I would like to request our local Chief Executive, Honorable Jose P. Orlino, for his welcome address. Thank you, Senator. Ma'am Kil Marikit, Ma'am Angelina Pagpumasan, our CSWD officer, Ma'am Mayor Rivera, mga barangay kapitan, barangay officials, our city administrator, Attorney Joe, Ma'am Lovely, Ma'am Anali Bontaya, our focal secretary. Kanatong tanan, mayong punta. Gaw. Okay. Kung sa tanan atong daigon o pasalamatan atong Ginoo tungod kay nakatabo ka kita kalbutaga. Atong hatagas masipag pakpak. Kanya mamay salamat kayos pagkahigayon ini atong orientation sa atong also si Ma'am Christine Lumapay, yung mga kasakop. Salamat kayo kay first para kayo siguro na? First, no? Okay. Kunya, iabi ninyo lisod kayo ng problema sa tangga, kung saan nagaan kayo ng problema sa atong illegal drugs. Dili na simple, kung dili dako na din yung problema sa atong syudad ang illegal drugs. Kung naahulihan kayo, hindi lang hipay sa PNP na ato itong pahusgan na ma-eliminate nato ng illegal drugs dito sa syudad sa Tanay. Nakita na daghan kayo yung mga ads-ads yan. Kunya, kani atong hihimo karon kaning Yakap Bayan program YBP usanis pag kanaba makarecover ng mga P-woods na to, person with who use illegal drugs, kunya isod kayo karon na ay mga nanggawas nito sa prisuhan, among itagaan gamayong chance nga makatrabaho as job order workers. Pero santo say nga naalagyan po yung napabilin nga naana sa na isuldo, mabalik na po silang palit o sabo. Makagulol kayo kay kung sa nadaan ako rin i-share ninyo ang player sa Team Tanhay before na kaniadto kauban po na ako sa Team Tanhay na nagulaan pa ko kaniadto. Kunya nasulod na siya, nadakpa na siya, nasulod sa prisuhan kung sa sabo. Karon nakagawas, ang itabangan nga makatrabaho at least pamakuha niyang kaugalingon nga itagaan sa tsansa nga makapadayon siyang kinabuhi nga tinarong gawas nun. Pero karon nag-uol ko kay ako siya gi-member sa Team Tanhay, naka-premyo ang Team Tanhay as champion atong sambang kita na tournament. Bakuha ra karong March. Nagamit ang premyo niya. Muna ibalik na kong sabo. Bakit ito dyan? Saan mo na ako nito? Kanya, una kung saan ko, kisa dyan makatabang na kuha niya. Ampo rin sige nga, tagaan ko, taas nga pasensya ba, nga ibalik, i-retain rin ako nitong hana diha sa team or unsa. Kung ako na yung taktakon, matiwas na dyan. Kung saan na ako, problema ko kayo mga dili ra ka usa kung dili napailain ni sunod. Munang kaning aning tumura hangi ko sa inyong tabang yun. Hangi ko sa inyong tabang nga kung saan nato papangita o paagi nga. So kanin naitabo ning YBP nga basta naman aning dapita aning pagihan nato karon matagaan din nato insaktong pag-address atong problema sa atong illegal drugs diri sa syudad sa Tanhay. Maguol ko kay
ako kontra yun ako kayo ang illegal drugs dahil sa kanin sa ato ang katilingban di ko na magbaon sa atong mga kabataan pero gusto kay di ato kontrolado ang una-una sa tao na karon nga promote to development sports development program para sa mga bata at least ba ang ilang una-una kada pang naral sige sa sports dili mapunta sa mga laing mga butang na dili maayo pero naagiuban nga dagko na sakto ng pangidaran pero lang padayon lagyan ko na ng butanga so hopefully kani nga orientation karon nato makatabang kayo dako yung natatanan so dili ra nako ditason salamat sa mga PHW sa kada council members mga barangay officials daycare workers and especially sa atong CSWD staff nga pinanguluhan ni Ma'am May de Vera. Ma'am, thank you kayo. Nga, dili ang tason, daghang salamat o maayong buntag ka natong tanan. Pagkubasan. Our big round of applause, please. Thank you, sir. Maayong buntag, Ma'am Mayor, maayong buntag, City Administrator. So, our objective for this activity, lalabas po ako sa ano ha? Kaya medyo di ko anad, no? Kaya medyo formal kaayo. Later, ato ano ha, no? So, what will be the objective of this 3-day activity? So, one po is for us, no, to explain what is Yakabayan as a whole. As a holistic intervention to facilitate yung social reintegration ng ato ang mga recovering persons who use drugs. Second, identify what are the causes and consequences of drug addiction. So medyo maano ta, discuss ta what is drug addiction and its ill effects, no, sa ato ang mga lawas, to their families, and even sa ato ang communities. And third, explain the need for a comprehensive practice of social case management. Since we are dealing with persons, with human, so musulod jud ang ato ang case management as a social worker through the treatment, rehabilitation, and recovery process of persons who use drugs. And then, identify what are the strategies and mechanisms unsa po yung mga buhato, no, for the families and the communities na matabangan nato sila mismo while ang ato ang RP Woods are doing their recovery process pagbalik sa ilahang community. So in recovery, it's not just our persons who use drugs, but we have to involve the whole community together with their families and even our institutions. No? Sorry, nawala po. And then also, we will also discuss yung social reintegration. Unsa po yung mga buhaton, what are the roles of our institutions, our local government units, our BADACs, no, at the barangay level, the city council on anti-drug abuse, our auxiliary team na nasa ubos, the interventionist. So atong tanawon mo what our roles and responsibilities in achieving yung sinasabi po ni Mayor na maging drug-free ang Tanhay City. No? So that will be our discussion po for 3 days, and the activity will be more on lecture. So we need po ang inyong hope na makakalahutay ta, no, for 3 days. Kaya it's more on lecture, input, but also we will also have a workshop, no, mga groupings po para medyo makamove ta, makashare ta sa ato ang mga ideas. Kaya we also want to hear yung experiences po ninyo in the barangay level in doing yung patabang po, no, sa ato ang mga persons who use drugs. So I think, and then lastly, syempre,
we have to develop. No, we will at the last day po, we will develop a re-entry plan. So we will ask our good to hear po na ata ang inyong ang atong mga barangay leaders, no, barangay captains or councilors kay we would like to request po na mukam ako kayo na inyong plan. How are you going to implement the Yakap Bayan program at the barangay level? And then from the barangay level, ang atong tangano, your plan will be incorporated sa plan ng City Council for Anti-Drug Abuse. No? So para consistent siya, yung ato ang pag-implement from down to up. No? So yun po yung, we will try to have that, and syempre po, when you have your re-entry plan, that will be signed po, approved ni Mayor, and that will be submitted to the SWD. For us, that will be our tool, no, in monitoring how you implement po the Yakap Bayan. Kaya this is just not the first time na mag-meet po tayo, mag-gather. Kaya there are still trainings on Yakap Bayan tool and on monitoring, and the aftercare session, that's a module on how are we going to do the aftercare session sa ato ang mga RPOs or recovering persons who use drugs. So this will not just be the first, and we hope now na kamo gihapon makauban namo in mga previous training. So I think that's all for the objectives of the activity. For the house rules, since pa man po na-declare na totally na ta from COVID, so again, let's just maintain, pero layo man dyan sa syudad. No? Unlike sa syudad na kanagana dyan taas ka alin, no? But meron pa mga cases, but let's still continue to maintain yung pong ato ang mga protocols, no? No need naman siguro to wear mask, kay kabuyan man. Maghangos ta sa hod ng mag-storya na rin na nakamask. But siguro po, yung kanang washing hands regularly, kung mukha tayan, that's maybe we can use the face mask, no? And then, additional lang po, let's just, lang po, na mag-agree ta, what time are we going to start tomorrow? No? Kaya para po we could also end early. Diba? Kaya I heard na po yung mga gikan sa mga lagyong barangay. So, for also na makawali sa note sa'yo. So, let's agree. What time po? 9? Yes, ma'am. When we say 9 o'clock, sharp, 9 o'clock po tamang kaya baka na yata ang Filipino practice na to. 9! 10 o'clock mo po. 10 o'clock mo supot, di ba? So, when we say 9, whether gamay ra jud, magsugod jud ta. Okay po ba? Okay, ma'am. Is that an agreement? Yes, ma'am. Okay. And then also, yung one mouth rule, pwede po ba yun? Na while somebody is speaking, na ay talk there is a front, or na ay share ang storya. No, dili ka magdungan kay daghan po ta, and then medyo medyo lisod siya i-handle, no? Actually, lisod po i-handle ang 72 participants for 3 days, na medyo po siya na lisod. So, may request na one mouth rule lang po. No? So, isa na dyan ang storya. Kung naapoy questions, naapoy naamoy ka ng mga you would like to share comments or your inputs, pwede pong raise hand, and then we will acknowledge. This is a continuation of our seminar. We're waiting for others to come. Kipirat si Kapitan Greg. So, asa mo? Asa mo?
Rocky. Ganito katatag ang heart namin at 50 weekly Central Silver Crowns by over 25. Where are the others? Where are the others? Pagulong sa manok, kaya ba sige baon sa fox? There you go, my friends. Where have you been, my friends? Dito ko ato, video ko ato. Palantong rin ang sige. Dito ko ato, dito yun. Diya. Sayaw ba taro? Sayaw na po. Sayaw taro. Pakita yung mga kuan. Sayaw na po. Okay, pindot tayo ka na. Energize. Dito do kaon. No remix.
dere? Ngit-ngit man. Visto jaga mo senyor ane. Aba. Okay, na-energize ba ang tanan? Okay. Akin sa nabilin na din nga barangay. 8. Barangay 8. Candilis. Ka-8. Manipis. Sagra. 4. 3. Okay. Barangay 8. Manipis. 3, 4. Hinay ang kuan. Nasa hinay kayo ang check. Okay. Manipis. 8. Lokha. Sagra. Sagra. San Isidro. There. 1. Santa Cruz Viejo. Barangay 1, Santa Cruz Viejo. Novalias. Obugol. Nuevo. San Miguel. 2. Bahian. 9. 3 and 5. San Jose. Okay. So, i-inform ka mo. Balik. There is a change sa ato nga meeting to one-day orientation. Last, diba? Kahapon nag-one day ni Mayor nga gi-change from 24 to 21. Actually, ang 21 is a holiday. Eid al-Fitr. So, i-change na to na sa nag-arrange kami ng karyata ni okay na siya 20. So instead of 24, 21, final and final na ni. 20. Okay, so change ha, 20. Okay, so tomorrow, base nakaboto ko bang represented o bang barangay, next na half day is a whole day na kay data collection of data na, and then there will be discussions kabahin sa recent na results sa CFL Child-Friendly Local Governance Audit in which na-ay role ang barangay o ngano. So mo na pangayon lang Mayor. Mayor will be here. And nalimot ay ko nga I will be attending sa Cebu. So ibili na tamo ni Mayor, ng CCTI, the staff. Mamayo ako sa Cebu Miana kay CCD sa supplementary feeding na sa region office para sa daycare. So dili ko pwede dito, dili ko attend. So naala silang Josa, si Ma'am Lovely will be here with you to collect those data and kinahanglan na mo yun para ma-proceed na mo ang GAD
ang LCPC and other senior citizen, and si Ma'am Quinley na aputoy pa ngayon og data base para sa CDP niya, ha? City Development Plan. So mo na siya, please bring. Then tomorrow base na ato bang representative bang barangay, pila ka bang barangay na aron. Kindly tell your barangay captains, those who are not here, kay makuha niya masulagama. So sa to'y dadon, usa ka BHW, usa ka BNS, usa lang na BNS, BHW, midwife, and si barangay captain. Okay. And the data. Thank you very much. April 13, 2023, second day of our seminar here in Malanyas Garden Resort. Our seminar regarding Yakap Bayan program by the government. You're here in Malanyas Garden, you look at the place, nice place. And you can see our barangay captain, Kagawad Kevin, Kagawad Oscar Limbaga from Sagna, and then Kagawad Gaso. Who are you? I'll take a picture. This is the place, Malanyas Garden. Nice stuff. Swimming pool. That's building. Next building. Nice view. La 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 la. Building. We'll tour you in this area. Katag. Second day namin sa seminar dito sa Malanyas Garden. Sama ko ang aming punong barangay, Kilian Otavio, Kagawad Kelvin Aba. And some barangay officials of various barangay here in Tanay. Tomorrow is our last day of our seminar. Last day. Pwede kayo maka-check in dito sa Malanyas Garden. Nice.
rules and regulations. Swimming pool. Yan. Ano to? Sarado. Sarado. Shout out sa akong family. My wife, Mona Aranda. My sons, RJ Katakutan. Aaron James Katakutan Aranda. Aaron James, Adrian. My two daughters, April and Alisa. My grandson, Sajan. And granddaughter, Alexa. My mother, my daughter-in-law, our secretary, my Lourdes, and Aranda. Shout out ninyo. Nice. Ikot tayo dito, ikot. Ikot. Init lang. Init. Falls. Nice kayo. Nice kayo. Dito. Ang ganda. My background swimming pool. Dito ko. Here I am, playing with those memories. Lang use. Nice. Nice view. That's it. Milania's Garden. Hello mga captains. Shout out mga captains. Pun. Kung na mayo apil na puta. Ato to putag party pagyo mga ano. Palawon dito. Palawan, nasayin mo dyan, lugay po dyan. Bitok mo na i-drive na sa? Ha? Bitok na i-drive na? Rig ko na siya? G-ora? Ha? Torni.
Yan, sa may atong ikasulti ani ron kay naaman ning camera na. Sa may mamaaraw ni Cebu na. Okay kita ato. Okay kita. Ang wala. Yaw sa kong channel na ko. Na naka YouTube. Ako, wala ko. Di mo na, di ko magdala na. Kaya wala may, di ba ako mapalot? Ang dulos balay na na ko. Katong sa Cebu, kita ko. Kani bulungan niya niya. Tanawa niya ni. Oh, ni apa Suris Ilin? Jai! Are ang masudlan ni akong content o gwapa. Panjiro! Panjiro! Saan ka? Ah! Sa sila dito sa speakers. Programa sa gobyerno karon pataning yakap ay bangko man jud no. Kuan no timingan sa pandemic ba. 19 ko sa tong kuana. Basta kay wapay pandemic ni siya niya wala ra natabunan ba siya. Dili kaning atuan sa gobyerno wala po yung mga point person asa ta. Kinsa jud magdala ba. Na para implement ra ng kuan. Wala tay information dissemination na insakto. Wala pa kay point person o kinsa. At least na community dul out sa ila pangatag ng kwarta. Daw sila day may mga key player ani. Grabe,